Ernie, good evening. Si MJ at si Jade sa SMNI Nightline News. Yes, Sir MJ, Sir James, good evening po, and may the blessings of the Father be upon us all. Yes, sir. Sir, may tatlo na pong impeachment case, kung hindi ako nagkakamali, laban kay Vice President Sara Duterte. Sir, para po sa kaalaman, kabatiran nating mga kaubayan, meron bang kota na dapat maabot sa pag-hain po ng impeachment case? Wala po kung ang filing po ang pinag-uusapan. Sapagkat kahit po sinong mamamayan ay pwede po mag-file ng a verified complaint for impeachment or kahit sinong kaalib po ng mababang kapulungan. Or kung gusto pong i-shortcut, kung ang isang impeachment complaint ay pirmado ng at least 1/3 ng buong membership ng lower house, ay ito po ay dediretso na po sa Senado. Kung ito naman po ay endorsed lang ng isang member o filed by a member or several members, kahit po marami, basta hindi po aabot sa 1/3, ito po ay didinggin po muna ng Committee on Justice at pagkatapos kung ito po ay maaprubahan na sufficient in form and substance, ito po ay ire-report out sa plenaryo upang pagbotohan po kung ito ay dapat i-transmit sa Senado o ito po ay hindi maaprubahan ng 1/3 vote ng plenaryo ng House of Representatives. So hindi pala issue dito, attorney, ang panahon dahil kung may sapat kang numero, mabilis mo na maitatransmit ang articles of impeachment sa mataas na kapulungan. Yun po ay kung 1/3. Baka hindi po madaling makuha yun because that is around more than 100. At kahit kailan po hindi po nangyari dito sa Pilipinas, even under the 72 Constitution or 35 Constitution, na nagkaroon po ng 1/3 na dumiretso po sa Senado. Ang usually po nangyayari ay may nagpa-file po na miyembro ng House or private citizen. At ito po ay dinidiginig po muna. At ang isang halimbawa po rito na ako'y pamilyar, kami po ay nag-file ng impeachment complaint laban kay then COMELEC Chairman Andres Bautista. At ito po ay dininig ng Committee on Justice sa pamumuno po ni, kung hindi ako nagkakamali, ni Representative Fariñas. Actually po, itong aming complaint kay COMELEC Chairman Bautista ay dinisapprove po ng Committee on Justice. Ngunit sila po ay na-overrule ng almost 70% ng membership ng House. Kaya po ito ay itinransmit po sa Senado. Ngunit ang nangyari, naging moot and academic sapagkat nagbitiw po sa pwesto si Chairman Bautista. So, sa mga balita kasi, attorney, nasa 16 na raw mahigit ang lumagda sa signature campaign ng mga congressman. Anong araw pa kami? Biyernes pa. Pag nag-convene po sila next week, meron tayong tinatawag na, na kasabihan na there will always be a first time. Sabi mo kanina, wala pang nangyari. Baka ito na yung Attorney Ferdy yung sinasabi na breaking the history. Opo, alam nyo, kung mangyayari yan, magpapakita po na talagang very weak ang leadership ng ating Pangulo. Sapagkat sinabi na ng Pangulo na ito po ay ayaw nga sapagkat it will not benefit the life of even one Filipino. Ang supermajority po ay naririyan sapagkat sila po ay sumusuporta sa legislative policy at legislative agenda ng Pangulo. Kung ang legislative agenda ng Pangulo ay walang impeachment at hindi siya sinunod ng mga miyembro ng mababang kapulungan, although may tinatawag na separation of powers at talagang hindi naman pwedeng kontrolin ng Pangulo ang mga acts ng ating legislatura, in reality po, kung makikita nyo dito sa Pilipinas, in real politics dito, kung sino pong Pangulo, yung partido po niya ang majority palagi, at least sa House of Representatives. Lagi po yan. So kung hindi po nila sinusunod yung Pangulo at hindi nila sinusunod yung legislative agenda, ay napakahina pong leader ng ating Pangulo. Ibig sabihin po, hindi po nasusunod ang Pangulo pagdating sa legislative agenda.
Opo, attorney. At si Jade po ito, magandang gabi po. Kung sakali pong si Speaker ang magsasabi, utusan niya lahat po ng miyembro ng Kamara na bumoto pabor dito nga sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Posible kaya yon at mas mapapadali po yung pag-transmit ng resolusyon na yon sa Senado? Opo, sapagkat katulad mo na sinabi ko, ayon po sa ating saligang batas, kung may 1/3 na po ang timano, ayun po ay matatransmit na sa Senado. Sapagkat otherwise, meron pong period of time, may 3 session days po yan para i-refer sa committee. Ang committee naman po ay i-report out yan at may 60 days po para yan ay ma-approve. Kung yun po ang masusunod na procedure, tila kapos na po sapagkat malapit na pong mag-adjourn for the holidays ang ating buong Kongreso at babalik lamang po yan sa Enero. Kung 60 days at mukhang ang sabi ay mag-adjourn muli ng Pebrero upang makapagkampanya ang mga re-electionist, ay baka hindi naaabot sa normal. Baka i-fast track po nila yan para mabilis po. At nakita naman po natin kung gaano kakontrolado ng Speaker ang House of Representatives na tila baga rubber stamp na lang ang ating House of Representatives ngayon. Opo, opo. Pero attorney, kayo po mismo bilang isang abogado, nakikita po ba ninyo na may mali dito sa isinusulong nilang impeachment complaint laban sa Vice Presidente? Ikaw mismo, nakakilala mo mismo yung Vice Presidente. Ano po yung pananaw niyo po hinggil nga dito? Ang problema po kasi, sir, sa impeachment, ito po ay hindi strictly judicial process. Although, kapag ang articles of impeachment ay tinransmit na po sa Senado at ang mga senador upang litisin po yung articles of impeachment kung ang isang impeachable official ay guilty or not of those articles of impeachment, ay sila ay sumusumpa bilang senator judges, hindi po natin maikakaila na impeachment is more of a political process. Hindi po, wala pong kwenta dyan kung may katotohanan o hindi, o yung tao ay guilty o sapat ang ebidensya, kundi ito po is a game of numbers. Sinong merong sapat na political support para makapagboto for or against impeachment, first, doon po sa mababang kapulungan kung itatransmit po sa Senado, sapagkat kapag yung impeachment po, yung iba akala nila, kapag ang isang opisyal na impeachable ay magiging guilty, doon lamang impeached. Hindi po ganon. Upon transmittal to the Senate of the articles of impeachment, the official is impeached and the trial will begin. At nakita na po natin to. Doon po sa kaso ni dating Chief Justice Rene Corona na napakahina po ng ebidensya. Wala pong katotohanan yung mga pinarata sa kanya. Ngunit siya po ay na-remove by impeachment ng at 2/3 po noong Senado. At nakita naman po natin kung paano nagkasuhulan doon. May mga nakulong pa ng senador dahil sa mga binigay ng mga development fund. So that was practically a mistrial, but nonetheless, since political nga ito at hindi naman po abogado yung ibang mga senador, baliwala po yung ebidensya, politika po itong lahat. Opo, pero dito po sa mga grounds na kanila pong ibinabato sa Vice Presidente, nakikita po ba ninyo na impeachable ang ginawa po ni o krimen yung ginawa ni VP Sara? Alam niyo po, ang grounds for impeachment po ay kokonti lamang. Treason, betrayal of public trust, other high crimes, etc. Kung i-analyze niyo po yung ginawa po ni dating Senador Laila de Lima, kengkoy po talaga unang-una. Yung iba po roon ay allegedly ginawa niya nung siya ay mayor ng Davao. Paano naman naging impeachable yon sa isang vice presidente? Ang impeachable acts must be done by the impeachable official while holding the office for which he or she is impeachable. Kung ginawa niya before yon, hindi po kasama yon. Number 2, mataas po ang bar o ang antas ng mga grounds ng impeachment para sa isang impeachable official. Bakit po? Una-una po, sino ba yung mga impeachable officials? Presidente, vice-presidente.
Yan po ay hinalal ng national constituency in the case of VP Sara. 32 million people ang nagsabing gusto nila na maging vice presidente si Sara Duterte. Ibig pong sabihin, napakalawak po ng mandate niyan, hindi dapat basta-basta lang burahin o isa baliwala yung mandate ng tao. Kaya nga po, ang grounds of impeachment ay kokonti lang: treason, betrayal of public trust, other high crimes. Dapat po, napakagrabe noong krimen. Ngayon naman yung ibang sinasabi lang COA, hindi pa naman po final yung report. Lumabas lamang po yun sa isang legislative inquiry, hindi naman judicial inquiry po yun. Na-bias pa yung PADCOM, bias pa yung Committee on Public Accountability ng House of Representatives. Yung namang sinasabi nilang banta, hindi pa nga po nag-uumpisa yung investigasyon, sasabihin na ng totoo yun, talagang tagilid po kung sa batas at batas lamang ang pag-uusapan. Ngunit ang mabigat na po dyan, katulad ng sabi ko, hindi po nasa batas yan, hindi po nasa ebidensya yan, politika po yan. Sir, sinabi po ni Ombudsman Martires, wala pa siya nakikitang compelling reason para imbestigahan ang bise sa issue po ng graft and corruption. Sinabi rin po ni former Ombudsman Conchita Carpe Morales na hindi niya pinapanood ang Quad dahil alam niya na ang kahihidatnan at medyo mababaw nga yung mga pagtalakay sa issue po sa intelligence at confidential funds. Dalawa po yun na mga opisyal dati at kasulukuyang ombudsman. Do you think compelling reason na yun, sir, para ihinto ang mga pag-iimbestiga sa Kamara dahil ombudsman na mismo ang nagsasabi? Opo, at dalawang ombudsman na, dating ombudsman at yung kasalukuyang ombudsman. Alam niyo po, dapat mag-defer ang ating mga kagalang-galang na mga representante sa mababang kapulungan dito sa opinyon ng mga eksperto. Sapagkat unang-una po, ang hindi naman po, o konti lamang po sa kanila ang may training sa batas. Hindi naman natin minamata yung mga ibang hindi marunong sa batas. Ngunit, ang grounds po nito sa impeachment tulad ng culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, betrayal of public trust. These are technical terms na dapat maunawaan po nila. Hindi naman pwedeng sinasabi ni Dan Fernandez na i-google lang at i-google. Hindi naman po pwedeng yun. At ang isa pa pong compelling reason kung bakit hindi dapat na gawing grounds yung mga sinasabi, wala pa pong pruweba roon. Walang kapruweba-pruweba. Ngunit, katulad na muli po ng sinabi ko, magiging game of numbers yan, magiging politika po yan At it will all boil down to the determination ni Speaker kung gusto nang ma-transmit sa Senado ang articles of impeachment para masabi lamang na impeach na si Vice President Sara for political effect para tuluyan. Ito ay parte ng tuloy-tuloy na paninira nila sa pangalan ng mga Duterte sapagkat threat po ito sa ambisyon ng ilang tao na mamuno sa ating bansa sa 2028. Sir, malaking bahagi rin po ang information dissemination sa mga nagdaan po ng mga impeachment proceedings na sa mga naging bahagi po ng ating kasaysayan. Do you think sa panahon ngayon, epekto pa ba yan sa framing of facts sa mga media na magbabalita at magpapaabot po ng impormasyon sa taong bayan with the advent use of social media? Ay, yun po ang maganda naman. Sapagkat hindi po katulad noong napatalsik si Pangulong Marcos noong 1986 o napatalsik si Pangulong Erap noong 1990 ba yun? Or something like that, 1992. Hindi, teka, 1999 yata. O year 2000, Pebrero yun, kung hindi ako nagkakamali. Ngayon po ay wala ng monopoly ang malalaking media organizations. Noon po, all you had to do was control the flow of information, yung slant o bias ng news, at yun po ang paniniwalaan ng taong bayan sapagkat wala na po silang ibang sources of information kaya nabe-brainwash po nila. Ngayon po, meron pong mga alternative media katulad nga nitong SMNI na bagamat sinusubukan po nilang sikilin at busalan ay naririyan pa rin.
nandiyan yung social media. Ngayon po, hindi nyo na kailangan ng isang malaking stasyon, isang studio, para yung pananaw ninyo ay marinig ng milyon-milyon. Kailangan nyo lang isang laptop o kahit isang smartphone. At kung makbuluhan po yung inyong sinasabi, milyon-milyon na po nakikinig. So, ang panawagan ko po sa ating mga kababayan, kung inaakala nyo hindi makatarungan itong impeachment, ipakita nyo po ang inyong pagtutol sa pamamagitan ng social media o kung kinakailangan ay magmarcha po sa kalye, ipakita sa ating mga kinatawan na tutol po tayo, hindi po tayo sang-ayon dito sapagkat may karapatan naman po ang lahat ng mamamayan to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. At dapat pong malaman ng ating mga miyembro ng House of Representatives, kaya nga po sila representatives, kinakatawan po nila ang mga adhikain, ang mga hopes, ang mga opinyon ng kanilang mga botante. Kung ang opinyon natin, ipakita natin sa kanila na hindi sang-ayon o ito ay tumbalik sa kanilang mga ginagawa sa Kongreso, dapat ipakita po natin sa kanila that they are no longer representing our interest, hindi na po at kinokontra nila ang interest ng sambayanan. Opo, lalo pat marami nagko-comment dito, sir, sa ating pong live stream at sa lahat po ng mga nagpapadala sa ating text line. Ayaw raw po nilang magkaroon ng disenfranchisement sa 32 million na mga botante ni VP Inday noong eleksyon. The most voted pala ito, ano, sir, no? Sa 2022 Yes, po. opo. O sa history ng ating bansa, itong most voted na public official. At kaya nga po, ulitin ko yung sinabi ko kanina, kaya po mahigpit ang impeachment. Limitado at mataas po ang antas ng mga ebidensya na kinakailangan sapagkat ito na just disenfranchise 32 million people coming from all over the country. You are asking for trouble. Ngayon, may mga kaibigan tayo sa Iglesia ni Cristo gusto mag-rally. Ay, pinapakita po nila na hindi sila sang-ayon dito. At that is the best way is to peaceably assemble, mapayapang pagtitipon upang ipakita sa mga kinauukulan na hindi po sang-ayon sa ginagawa nyo. Yang ginagawa nyo po ay hindi na sang-ayon sa aming mga kalooban. Kayo ay representante lamang namin. Hindi kayo dapat gumagawa ng mga bagay na hindi namin gusto because you are just the representatives. The people hold the sovereign power. Ang poder ay nasa tao under a democratic and republican system of government. Ipakita po natin yan. Sana po lahat tayo, kung may magrarally, ay sumali po tayo at pakita nila na milyon-milyon po ang tutol dito sa ginagawa nila. Baka sakali lang ay tablan yung kapal ng pagmumukat balat ng ating mga representatives ay matauhan po sila.